welcome back to my channel. And for today's video, hindi siya product review, haul video siya na binili ko sa Lazada, which is yung BLK na holiday something niya. Ito yung parang mga mini something. BLK Little Luxuries Holiday Sparkle Gift Set. Yun yung binili ko. So, 1,599 siya. In short, 1,600. Ayan, ang ganda ng product. Ang ganda dito sa picture. So, syempre, binili. Kung all in all, bibiliin mo siya separately, total nun is 1,804. Ito, nakuha ko siya ng 1,600. So, nakatipid ako ng 200 pesos. Ito na. Mabilis actually yung delivery. Kaya tanggal ko. Mahilig ako sa makinang. Kaya ako na-attract dito sa product. Usually, yung mga ganitong presyo, hindi ko pinapansin. Pero since gusto ko tong makina, I need it. I want. Wow, maganda siya. Saka hindi siya, akala ko yung parang magaspang yung itsura. Ganda din. Ang ganda. Nagre-resemble siya sa rose gold. Ang ganda. Meron pang kasamang nag-absorb ng moisture. Tapos sa loob, maganda yung pinaka-bag actually. Hindi siya yung pipitsugin. So, it comes with 1, 2, 3, 4, 5 products all in all. Puro miniatures. Ang cute! Start tayo dito kay yung Shimmer Jelly Multipot. Jelly nga. No scent. So, maganda kasi kay BLK, paraben-free, cruelty-free siya. Made in Taiwan pala sila. Ito, ang nakuha ko is yung Shimmer Jelly Multipot Pink Amethyst. Yung shade. So, 4.2 ml yung ganito kaliit. Ayan. Compare mo sa malaki kong mukha. Ayan siya. Yun. 349 pesos pala to. Tapos, may ibang shade siya, which is pearl naman. Parang mas peg ko yung pearl. Ito kasi pink. Yung pearl parang bronze yan. You look like a music lover. Excuse me, senor. It is not ole ole. No, see. It is only one ole. Like this. Tapos, next is miniature na pink sapphire na shade ng lipstick. Ang ganda ng packaging. Ang ganda ng packaging. Ay, ang ganda ng shade. Ganda. Ganda ng shade. Ang ganda ng packaging. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. 305 pesos pala yung natipid ko. Tapos, 349 ito. Itong pink pot. Pero hindi ako sure kung yun din ba yun. Or baka meron siyang large size. Hindi ko sure guys kung meron tong larger pot. Pero wala ko nakikitang description doon sa Lazada kasi kung ilan yung grams. Eh, ito kasi, or ml. Ito kasi 4.2 ml. Tapos ito, miniature ata talaga to na lipstick. Or not. 300 pesos pala to. Original price ng lipstick. Tapos 3.4 grams siya. Miniature nga ata. Next is mini sparkle gloss. So, miniature din siya. Na sparkle gloss in the shade Diamond. 259 pesos naman to. 259 pesos. Say. Ang ganda ng packaging. Rose gold kasi. Ba't ganun? Or chocolate yung set. Caramel, chocolate. Parang pinag-combine. Gusto ko siya kasi seal lang. Wala ng box. Hindi kailangan ng box. Yeah.
Okay, so may isa pa. Mini Creamy All-Over Paint Sunstone. So, original price netong miniature is 300 pesos. Ang mahal lang, all-over paint. So, pwede mo siya gamitin eyes, blush, lips. Ang liit. Cute! Cute! Okay, so yung last is yung miniature na Mega Lift Mini Mascara. Tingnan ko lang yung applicator. Original price, 300 pesos. Halos lahat, 300 pesos. 300 yung lipstick. Actually, 299 sila. 300 lipstick, 300 din tong mini sparkle gloss. Tapos, etong all over paint, 300 pesos. Sobrang liit. Ito naman ang 350. Ito pinakamahal, 350. Tapos itong mascara is 300 pesos din. Pakita ko lang sa inyo yung applicator. Mahilig ako sa mascara. Ayan, nag-focus din. Ayan yung applicator, guys. Parang ito pa lang yung may product ko. So, ibig sabihin ganun ka konti. Hindi umabot dito. Ayun o, ito lang yung makinang. So, pag ginawakan ko to, malinis. Wala bang product doon sa dito banda. Ito lang yung may product. May kakaibang amoy siya. Hindi ko alam kung ano. Ayun, may pakonti, may nalalagyan na yung taas. Ganda ng packaging. Ito naman rose gold and black yung packaging. 300 pesos din. Ang mahal naman, miniature, tapos 300 pesos. Para siyang full size din. So, imagine mo magkano yung full size. Ang mahal. Baka miniature din doon. Ito talaga yung pinaka-the best. Ito. Ang ganda. More on pink siya. Hindi siya gold. Rose gold siya talaga. Rose gold. Sobrang ganda. Peg na peg ko talaga. Ito yung habol eh. Naggumastos ng 1.5 para sa ganitong lalagyan. Ang ganda. Ang ganda lahat. Happy ako sa product. So, papakita ko na yung next clip which is yung swatches. Excuse me, senor. It is not ole ole. No, see. It is only one ole. Like this. Ole! Nakalimutan ko sabihin ko sa inyo, pwedeng mabili to. May bili nyo ito sa Lazada and I think sa Shopee meron din and dun sa mismong website nila. Ayun, check nyo na lang doon. Pero ang hindi ko sure is available ba sila sa physical store. So, siguro naman, no, available sa online tapos sa store hindi. Or hindi ko talaga alam. Yun lang, guys. Hinabol ko lang kasi baka makalimutan ko pang sabihin nung naalala ko ngayon. Okay, guys. So, nung nakita nyo na yung swatches, sana masaya kayo at meron kayong first initial peek ng pinaka products na miniature for holiday season. Yun, sobrang masaya ako sa kanila and basta, ito talaga, ang ganda nung bag. And syempre, yung products, syempre. Gagawin ko to siguro separate videos and then isang buong video na magkakasama silang lahat. Sana mahintayin nyo yun and yun lang, hindi ko na papahabain yung video. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon lang sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!